O ka na. Tingala siya sa iyang asawa, gani ato abdi kulong abutang laba, sa pagkakaroon na adik na siya sa baraha. Unyagikan siya sa iyang trabaho, pag ulit niya wala'y sulod ang algiro, kay gitnuman niya ang duwa nga baraha. Gitambagan sa siya sa iyang amigo, biyahe ng asawa kay wala'y karo. Kalaya kung sugaro ng asawa, ipuri ang kapit na gwapa. Kalaya kung ang yugiya, kung ipuri ang kapit na gwapa. Dili na siya gusto makiulit pa, dili na siya gusto sa iyaha, kay naadik na siya sugar na baraha. Nakakita ka siya buutan na gwapa, kunya nangaligo dahil silang buha, pagkaputi na ba niya upaan. Gitambagan